gabi mga angkol o mga auntie. Tugutin sa sabgog mga katahuran sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Yung mga nasa lansangan ngayon, no? Kagagaling lang sa kanilang pinagtatrabahuan. Ngayon ay araw po ng Adlaw di Peligro. Bakit Adlaw di Peligro? 14 karon, di ba? At 13, 14. Sus ko Ginoo, maluoy ka. Alam mo, sa ganitong mga araw, mga kabisyo, no? Naalala ko lang sa probinsya, pag wala pang sweldo yan. Pag ikaw ay taga-syudad, pag wala pang sweldo, ang uulamin nyo ay tinapa. Iba yung tinapa sa Metro Manila. Pag sinabi mo sa probinsya, ang tinapa ay ibig sabihin sardinas. Diba? Maraming ayaw ng sardinas, diba? Pag sinabi mo, ulam namin sardinas. Toy, ayoko niyan, Toy. Kapilian ba nimo? Lusion ako na imong kigol. Pero alam mo ba, no, kabisyo, no, naalala ko lang, sa probinsya, pag Adlaw di Peligro, araw ng peligro, basic na po iyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ang uulamin ay tinapa or ang sardinas. Pag nasa pag nakatira ka sa isang syudad. Pero kung taga-bukid gali ka, taga-bundok ka, pag yung ulam mo ay tinapa o kaya sardinas, ibig sabihin yan, marami kang pera. Bakit? Nakalugsong man ka. Ibig sabihin na nakalugsong, galing ka ng bundok, nakapunta ka ng bayan, ibig sabihin yan, marami kang pera, kaya nakabili ka ng sardinas. Pag nasa bundok ka naman, pag walang-wala ka naman ng pera, basic na po yan. Lagi na lang yan. Tinulang manok. Halang-halang. Di ba? Tingnan mo yung buhay, di ba? Ang tao talaga naghahanap talaga ng wala. Kaya minsan, lami kayong panglusio, no? Siguro ang hinahanap natin dito, mga kabisyo, no? Yung contentment. Pero mga kabisyo, hindi po yan ang pinag-uusapan natin, no? Ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay ito, no? Dahil nga pizza di peligro, bukas yung sweldo, ibig sabihin yan, pera yung nababanggit. Kung ikaw may asawa ka dyan, may mister ka, kasama mo yung mister mo, well, siguro ang magandang pag-usapan natin ngayon ay kung meron ba kayong ipon na aba mo'y tinigom na mag-asawa, ilang taon na ba kayong nagsama-sama, no? Siguro nagsama-sama lang kayo dahil nga sa anak. Tinood na, no? Ang nakapag-bind together sa dalawa ay dahil sa anak. Pero well and good yan kasi pag sakaling kayong dalawa maghiwalay kayo, ang magiging ang magiging apektado lagi yan ay yung mga bata. Intawon kaluoy sa inyong pag-ulag-ulag niya, karon inyo lang biyaan. Kadami kay Lusion yung mga kigol. Dapat ninyong panindigan. Ayan. Tindugan ninyo na mga kabisyo. Kung ikaw gawag-uwag kaniadto, aten-aten ka nagbaili, di ba? Hanap ka ng babae, nakakita ka ng babae. Imong gidalas kuan, kamaisan, then imo ditong biradahan. Unya ka na buntis man. Patay kang bata ka. Imo siyang biyaan, Lusion ako na imong kigol. Igo ra ka diyang mo pakurog. Pagahuman, imo ng biyaan. That should not be the case, mga kabisyo, no? Sa gabing ito, naisip ko na kailangan nating pag-usapan itong mga bagay tungkol naman ito sa mga mag-asawa. Itong pag-iskuta nato kabahin sa importante, ang importante nga tinawag natin o tinatawag nating tigom, ipon sa manag-asawa. Kailangan kasi na bawat mag-asawa may kunting ipon, ho? Para sa panahon ng pangangailangan, may madukot. Naakay kwarta para sa panahon ng kinanglanon, naakay makuot. Diba? Dili lang kay pagkuot nimo sa imong bulsa, ang nakuot nimo ang imuha. Ayan. So, kailangan na kasi sa bawat mag-asawa may konting ipon.
Ayan, may iba't ibang dahilan ng mga mag-asawa kung bakit sila naghiwalay. At isa sa mga nakikita kong dahilan ay yung kawalan ng ipon. Oo. Sangayon ka manong driver, di ba? Pansinin mo yung misis mo, pag hindi ka nagbigay ng tamang budget sa pagmamaneho mo, di ba, kulis maot ng nawing, di madrawing. Ayan. So, yan yung sinasabi natin na buras ka kayo mong mugasto sa mga butang na di man po importante. Mas inuuna pa yung mga bagay-bagay na tinatawag nating wants kaysa sa need. Totoo, di ba? Naalala ko lang yung isa sa mga kasabihan na nababanggit ng papa ko, no? Eto, when hunger knocks at your door, love goes out of the window. So, ibig sabihin yan, pag wala ng pera, wala ka nang makakain, wa na'y gugma. Oo, ang imong gugma, giatay. Di ba? Pag wala ng pagmamahal, pag wala ng pera, for sure dyan. Sa panahon ngayon, nawawala ng pera. Kaya marami po tayong mga nakikitang mga mag-asawa na ang layo ng agwat. Yung babae, batang-bata pa. Pero yung lalaki, gulang pas karabaw. Tiguang na kayo, matured na, and then may ipon na po. No? Don't get me wrong sa mga bata-bata dyan. Hindi ibig sabihin si Totoy Bato naghahanap ng bata-bata. Malusyan tas kigulana. Ayan. So may isa din kasabihan na kontra dyan mga kabisyo, no? Bahalag saging, basta labing. Naniniwala ba kayo dyan? Bahala daw ang saging, basta loving daw. Oh. Hindi na kailangan i-explain, di ba? Bahala nang maultimo daw. Bakit? Ganito lang yung kinakain natin. Buwad at saka ginamos. Saging lang. Ayan, okay na yan. Loving pa rin. Nandun pa rin yung love. Pero sa ngayon siguro, no? Ang maniniwala dyan, mapas mo. Ay, nako. Ano, diba? Kaya naisip ko na balikan ang mga bagay-bagay na nangyari sa bawat mag-asawa, mga kabisyo, no? Nung nagsimula pa lang kayo at yung mga tips na ginawa ninyo kung bakit hanggang ngayon kayo pa rin. Kung sa may gigamitan na ninyo mga abracadabra mga kabisyo, no? Kaya ngayon at dahil sa tingin ko napaka-importante ang ipon, no? Ng bawat mag-asawa, tama-tama na pag-usapan natin ito ngayong gabi, ha? Magkano ba yung ipon mo ngayon, manong driver? Sige nga, be. 1,000 og 7,000. Ay nako, pero alam mo mga kabisyo, ang pagkakaroon ng ipon sa bawat pamilya ay mahalaga talaga, no? Sa maraming paraan naman, daghang kayong mga pamilya nga nagbuwag tungod kay sa kawadon, way diyot, way tigo, maong lami kayong lusion ang kigol. Pero bago po yan mga kabisyo, like and follow mo muna yung aking fan page, no? Totoy Bato Official. At siyempre gusto kong masama ka rin sa ating programa ngayon hanggang 12 midnight. Ang programa natin na Totoy na Love. Ayan. At eto nakalagay po sa aking fan page. Sino nga ba ang dapat na humawak ng pera sa mag-asawa? Sino nga ba? Si Mr. ba? O si Mrs. At bakit? Andyan po nakapost sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Tingnan nga natin kung ano bang tama dito. Lahat naman siguro tama, di ba? Oo. Pero pag-usapan natin yan maya-maya sa ating pagbabalik at saka ang ating Facebook Live ng sa Love Radio Manila page. Mayong gabi! Ayan, kauban ninyo si Totoy Bato. At magsama-sama pa tayo hanggang 12 midnight. Dinhilang sa 90.7 Love Radio till 12 midnight. Mayong gabi, idi mo, dadongong angkol o ante.